Dapat ibaba mo. Ibaba mo ito. Yan. Oh, yan. Para pag dumiin doon sa baba, aangat naman siya. Yun. Ikaw, honey. Nasabi ko sa'yo eh. Sige, baba mo lang yan. Dahan-dahan lang. Makikita mo naman siguro sa ano, di ba? Sa ano dyan, sa ang tawag dyan? Sa camera. Kita yan. Kita niyan. Hop! Alright. Okay. Huwag sana malaglag ang ano. Hanggang 80, 90, 95, mga ganyan lang speed mo na. May trailer tayong hinihila. Mayroon na talagang number 42. Number 42. Yung RB. Maayong buntag sa inyong taran mga kaibigan. Naimbag na bigat tayo o naimbag na daw tayo kakabsat. Once again, it's Lakay Tracker here guys. Andito tayo ngayon sa Rural Municipality of St. Laurent, Manitoba. Ayan. Out of course, si Mrs. ang driver. Dito kami ngayon sa RB. Yun. At plano namin dalhin itong RB ngayon doon sa ano? Doon sa Four Seasons. Kasi may RB recall. Buti na lang kamo itong lugar namin ito na linisan na ni Mrs. Oh. Diyan muna Han. Han. Stop mo muna. Stop mo muna. Ilagay muna natin yung mga bagay-bagay. Of course guys, si Mrs. ang aking driver. Trainingin ko guys si Mrs. na humila ng RB. Ayan. Para matesting niya. Pangalawang travel ng RB me. RB namin. Ngayon, kasi nung dinala namin ng RB dito last year, mula nun guys, hindi pa namin yan na ilalabas, hindi pa yan lumalabas. Tapos ngayon, dahil may recall, yan. Isang gloves mo han ito? Paano mo ng gloves? Install muna natin yan bago natin siya atrasan. Kailangan hindi tayo magkamali ng pag-install yan kasi matagal na ng panahon, baka nakalimutan natin. Ano sa palagay mo Han? Dandahan lang ano. Install muna natin sa ilalim. Kaya mo bang buhatin o ako? Oh, yan ang lakas ni Mrs. eh. Pwede naman ako magbuhat Han eh. Okay na, kunin mo yung bakal. Kunin mo yung bakal. Kunin mo yung bakal. I-shot mo yung bakal. Sagad ba natin? Oh, kasi yun. Oh, yun. Niya, eh. Oh, yun. Teka. Meron pa? Wala na. Nakasagad na eh. Teka. Meron pa ba? Hindi mag-shot yung ano eh. Oh. Teka. Ipasok mo muna. Okay na, okay na. Ayan. Nakita mo na. Yung lock na yan. Diyan ba o dito sa kabila? Yeah. Nakuha mo? Diyan ba dapat? Di ba may string? Diyan mo ilalagay yung string. Si Mrs. mas kabisado niya to eh. Wow! Okay. Okay na to. Sige, atrasan mo. Kay guide kita. Makikita mo naman dito sa ano eh. Bababa natin. O ilagay muna natin yung ano, battery. Para hindi sa gabal.
ilapit mo lang konti, tayo ilagay natin yung battery. Ilagay na natin? Sige. Ilapit mo lang konti. Yung battery, parang may ilagay namin yung battery dito. Tinanggal kasi namin guys eh. Kailangan mong tapatan. Sige, lagay muna natin battery, diyan muna. Lagay muna natin yung battery. Paano ba dati to? Dapat Pag ano tatandaan. natin, na-erase ko na kasi yung picture gawa nung nag-reset ako eh. Oh, sige. Ganyan. Pag ganyan yan. Yan, guys. Yan. Tapos, Hindi ko na alam kung saan dito ang mauna. hindi, meron siyang ano, may plus o sign yan dapat. Wala nga eh. Wala ba? Oo, syempre dito nakaganyan siya eh. Kaya Hindi pwedeng ano. wala nga. Huwag nating ikabit kung sakali man. Kasi total naman pupunta tayo ron. Huwag na. Kasi pagka ano, baka mamaya mali yung ano natin, tapos tayo. Walang ano. Di ba ang red is Paano positive? yung red hand? Bakit may dalawa? May tatlo? Ayan, dalawa yan siya. Dalawang nakakabit din yan. Ay, tagdadalawa? Oo. Hindi ito dapat. Pero wag nating ikabit. Delikado. Total, pupunta naman tayo doon eh. Ipakabit na lang natin. Tapos susunod, alamin na lang natin yung ano. Huwag mo nilagay doon. Nilagay mo ba doon? Yung mga tornilyo niya? O, dyan o. Lagyan na lang natin ng marker sa susunod. No. Para sa ganun, ano. Okay. Sige. Hindi, kailangan mo nang iangat to. O teka, ayusin muna natin to. Yung hindi matatanggal. Tanggal to eh. Ito mga cord na to, baka mamay sumabit to eh. Teka, ayusin muna natin itong mga cord. Saan ba to galing han dati? Diyan lang yun. Tinanggal natin to dati. Oh. Tinanggal ba natin to dati? Ay, hindi. Nakaganyan lang yan talaga siya. May battery na yan eh. Ano mo na lang, Isabit Tape lang mo natin na lang. para hindi natin Huwag mo hindi malaglag. huwag mong ipagdikit. I-tape lang dito. Dito na. Oh. Itali muna dito. Para hindi siya malaglag. Sige, tip mo sa kabila ka na yung pan-tape. Tapos tanggalin natin doon. Sabihin na lang natin sa kanila na ano. Tinanggal natin kasi nung nag-ano. Ngayon eh nag-aalala kami kung paano ilagay. Wala ba tayong ziplock doon? I mean zip tie? Wala kang zip tie dala? Wala. Binuksan ko na. Sige. Tip natin to. Tapos sa kabila, make sure yung hindi malaglag. Okay. Kabila. Matatanggal naman. Ayun. Ano ba tanggal? Okay, tapos yung isa, okay na. Asa yung mga bakal-bakal niya? Nasa loob ito eh, di ba? Ano ba nangyari dito? Tip natin. Saan natin pwedeng ilagay na hindi malaglag? Ipit muna natin ito dito. O, ganyan na lang muna yun. Para hindi lang maghiwalay at hindi sumabit kung saan.
itip natin. Tapos pagdating doon, panuorin natin kung paano ilagay o picture. Okay. Sige yan. Now, puti ko na. Inangat mo na ng sobra. Dapat bumababa yan di ba? Hindi ipasok mo natin na to, saka natin ibababa. Oh, sige, sige. Trasan mo. First time natin mag ano nito eh. Okay. Hindi pa natin alam kung paano ang technique nito. Nakikita naman niya yun sa salamin niya dun eh. Ayan. Hop! Baba! Hop! Teka muna, itaas natin. Itaas natin. Top! Top! Tama na muna. So, ito ang itaas? Oo, itaas para papasok siya. Bago natin ibababa. Hindi, nakataas na yun. Dapat iangat na, ibaba mo doon para umangat. Hindi, ibaba mo na, itaas mo natin hanggang sa kasi ipasok mo natin to dito eh. Hindi mo na may ito ang itataas mo? Dapat ito, bababa doon para may angat niya. Dapat ibaba mo. Ibaba mo ito. Yan. Oh, yan. Para pag dumiin doon sa baba, aangat naman siya. Yun. Ikaw, honey. Nasabi ko sa'yo eh. Sige, baba mo lang yan. Dahan-dahan lang. Makikita mo naman siguro sa di ba? Sa diyan, sa ang tawag diyan? Sa camera. Kita yan. Kita niyan. Hop! Alright. Yan. Sige pa, atras mo pa. Ubabante. Atras mo konti lang. Hop! Good. Good! Yeah! Diba? Okay. Oh, matras. Kasi yung lupa niya eh. Ibaba mo, matras ka pa konti. Hop! Yan. O, yan. Okay na yan. Saka natin ibaba. Yan guys. Okay na? Oh, yan. Baba mo. Sabi ko na nga ba eh. Tulungan ko si Mrs. guys. Kawawa naman to. Alin? Nakababa na ba? Oh. Hindi. Nakataas na ito han. Ang ano natin, itong mga nandito. Okay. Oh, yung mga nandito. Sinasabi ko sa'yo eh. Bakit? Yung mga nandito. Andyan sa'yo yung ano nito? Dandanin. Uy. Move there ba kay? Nakaangat pa rin siya. Kaya ang ano natin, itong mga ito. Itong mga nandito. Nandyan sa loob. Let's go into the other side Ayan han. Di mo ba bubuksan para makita natin? Sige. Mamaya na. Pagkatapos natin lahat may no. Mamaya na lang. Kalimutan natin. Ito? Hindi ito han. Ayan. Ito? Oh, ito. Ito yun, di ba? Oh. Uy, nasaan yung parang ano niya rito sa gitna? Ito. Pag ganito ba? O pag ano? Pag ganito. Ayan. Okay. Tignan mo doon. At sa kabila. Huwag mong isagad. Nakaano na ba? Sa kabila. Ayan na natin sa kabila muna. Kailangan mo i-ganyan kasi sasayad yan. Oo, talagang sasahid talaga yan. Dahan-dahan na magkabilaan para balanse. Hindi, Saan? itaas. O, itaas mo na yan para bumaba na talaga siya. Oh, yan, nakataas na to.
Tapos dun sa kabila, iangatin natin yung ano. Kailangan mo siyang itutali, anuhan. Yung bata, palisin mo doon. Ginawa ni Baki, ginawa ni Baki. Ano bang mangyari kay Baki dyan? O yun, nakaangat na. Ayan. Hindi, kailangan mo siyang iganan talaga. Sasayad yan sa mga ano. Mamaya nga, iayusin muna natin yun. Kapag nakapasok na yun, tapos dito sa baba, ay kabila. Mamaya natin isagad yan. Oo, alam ko, isasagad natin talaga yan. Ay, nakataas na. O, itaas ko na to lahat. Yun. Ganyan ba yan dati? Talagang ganyan? Huwag mo munang iangat yung parang pinakaganunhan na baka matumba yan. Huwag mong isagad na iangat. Yun. Kahoy, kunin natin. O, iwan dito. O, iwan na lang. Pati ito. Yan ang dadalhin natin. Okay. I found the bowler one. Ano yun mo dyan? What is this? Gun or something? Mas taas natin konti to. Meron pala dyan, dalawa. O, yun. Yan, nakalak na. Now, Kunin mo yung isang bakal dyan sa kabila. nakalak na ba ito dito? Hindi pa. Di pa dapat ano? Meron na lang. Dapat nakaganon siya. Ito yung lock niya ata eh. Ha? Tingnan natin dyan, baka may mga lock dyan. Tingnan natin sa video mo ah. Sa video ko naman. Hindi nga natapos yung... Oh. Move! Nasaan yung bakal, Han? Ilagay ko muna yung ibang bakal. Hindi yan. Baki, give me another bakal. What is this? This the one? Ew. Part two. I found the bucket. Diyan pala yung isa. Ando pa oh, dito sa gilid oh. Yan. Dito natin pinanglagay yun. Now, I found the bucket. what? I found the bucket. Bakal. Yes. Wow. Where is it put from? Kailangan hindi tayo magkamali. Move there, Baki. Move, please. Because I was thinking about it. Dito. Ito yun, Han. Isang to. Hindi, mauna muna. Yan. Nakalak na. Dito muna mauna. Hindi nga. Iaangat natin to. Nasaan yung isang bakal? Give me another bakal, Baki. What? Right there. Na may silbi ka. Right there. Look at me. Look at my finger. The small one. This? Yes. Yeah, sabi ko marunong ka. Marunong ka palang ano eh. Hare. Ang kaya mo pala batiti. Now, Hana, para maano mo, as mo lang ganyan. Para pasok. Ganyan siya. Excuse me there, bebe. Tapos kabila. Masilin mo talaga yan, Han. Huh? Masilin mo.
Itaas ito. Nakataas na. Maglalak naman siya eh. Sagad mo. Ikaw. Ayaw mo? Ayaw? Kailangan mo matuto para kung sakaling, o yun. Pag bumaba, yan. Saksak mo pa. Yun. Yan. Pag bumaba, o yun, iano mo. Here's the Lapit mo birthday. doon. Yan. Ganyan yan. Para kung kayo lang ng mga bata, kayang-kaya mo. Tas mo. Papasok yan. Yun. Oh. Now, yung mga lock. Incredible. You're such an amazing woman. Yung mga lock. Okay, so ganito Han, leave it for the bago mo ilagay, tandaan. Ano ba? Tanggalin mo ito. Basta ang titibay kasi ng mga ito eh. Hirap tanggalin. Yeah, that's a good idea. Yun, tanggal. Pukpuk natin. Naalala mo ito? O kailangan natin alalahanin ha. Kasi kung hindi, wala. Yan. Ilak mong ganyan Ito bagsak mong ganyan. Tapos kasi ang sasakyan, pag ganun ang hila, kailangan ganito, hindi pwede pag ganito kasi pag ito tumama, matanggal ito. Kasi kung ano man ang sumabit, kung ito ang nakaharap, kung tumama ito, hindi siya matatanggal. So ganito lagi yan. Ha? Yan. Yan. Yan matatanggal. Okay. Ito pa, mayroon pang isa rito. Bakay, mababay. Let me see what mommy does. Let me see. Make sure mami, na nakalaki ito Okay. Oo. No. Siya nakalakpan Nalaglag na ba siya doon? Kailangan yata bumaba yata ito Ha? Kailangan yata ito bumaba doon Saan? Tanggal. Nakita siya Hindi ko alam. Ano ba tanggalin ito? Tanggalin natin. Properly. Dilog na siya dito Hindi, dapat nakasag ito, ito, pasok yun sa baba. Iatras mo pa nga yung sasakyan, dahan-dahan lang. Sarado mo. Atras natin yung sasakyan, dahan-dahan lang, para baka sakaling may tatamaan siya rito. Kasi, sabihin mo sa akin. oo. Are you okay, Bake? You sure? I found the walk. Huh? The one. This one. Are you sure? Yes, this is. Iatras mo, Han. Okay, hold it for now. Move there. This. Oh. Abanti mo konti. Teka. Tanggalin ko lang yung rito. Meron pa yata siyang nakalagay dito wala na, tinanggal na. Yung mga dyan. Sa kabila, ikutan natin. Sa kabila. May nakalagay pa rito. Wala na. Wala na yung green. Ganyan natin dito yung green. Hilahin mo. Hop. Atras mo.
Okay, hop. Ilagay natin ito para sa ilaw niya. Okay. Ano to? Parang trailer light ito, trailer light. Okay siya? Oo, trailer light. Kailangan may pantali tayo, Han, di ba natatanggal ito? Natin yan. Tay, Ha? Titip natin. Ito ba? tay, Masyadong ano eh. Ganyan. tay, tay. Tingat natin. Oh. Eh, Kailangan nakababa ito, Han? Saan? Ito. Mayroon ka bang ano dyan, Han? Ito dapat. Nahihilaan niya na yung ano eh. Itaas, oo, pero kailangan ito, nakataas ito, Han. Saan nakataas? Ito, nakataas ito. So ibaba pa. Paano natin ibababa yan? Kaya nga, gusto kong ano yun, baka ano lang eh. Mayroon kang martilyo o ano bang pwede mong gamitin dyan? Hanap ka ng bakal. May barutan baka. Yung the other one. That one. the small one? Yeah. For what? Hold on. Yun. Tandaan mo na. Kailangan nakaano to. Kailangan siya nakababa. Kita mo bumagsak na. Paano Oo. ginawa mo? Itinaas mo lang talaga siya. Matataas lang talaga yan. Ngayon, tsaka natin ilak ngayon. Kasi wala nang ibang lock yan. Wala nang pupunta niyan. Wala nang ano. Ngayon, ilagay natin tong bakal. Mahirap din pala guys pagka ano. O doon ba dapat? Ganyan ba dapat? Shoot na. Oh. Ganyan dapat. Ayan, shoot na. O yun, shoot talaga. Kailangan, tandaan mo, nakalubog ito. Kung hirap, iangat mo lang ng konti ng ganito eh. Ganun mo lang siya oh. Babagsak na siya. Now, baba na natin to. Tip natin to. Kasi sasayo dito. Dito naman dito. Dapat talaga pick up ang ano natin dito eh. Malaki no, pick up no. Hindi, ano natin ulitin. Idaan mo dito sa kabila. Idaan mo sa kabila. You okay? Yes, sir. Yes, sir. Saan yung tape na? Dito, tignan mo dyan, Han. Nangat ko to. Ha? Yan. Maano ito eh. Hindi makagalaw eh. Oh, sige. Kaya siya na tatanggal dito. Oh, sige, okay na yan. Tama na. Mauubusan ka na ng ano pang gagamitin natin. Okay. Now, double check mo yung mga dapat nakalak. Walang pupuntahan yan. Oh, ilagay mo dun. Gawin natin yan. Ito, sa kabila. Di mo ba itatali yan? Yung sa kabila na yan? Saan? Yan. Hindi, babalik natin dito. Okay. Tapos ano pupuntahan ito, di ba? Isarado na natin. Tapos pasukin muna natin sa loob, Han. Oo. Mas mababa ba ito kaysa pick up? Oo naman, Han. Ang pick up mas mataas eh. Design ito sa ano. Ano lang naman tong atin eh. Para lang din naman to sa Can I get out? pilot. Yan. Pasukin muna natin sa loob, Han. Tignan natin sa loob kung anong meron. Hindi ko alam kung ano yung recall nito. Alright, you guys nya. Na-set up na namin ni Mrs. lahat-lahat. As far as we know, ano na namin, ipasok na namin yung mga dapat ipasok dito sa ano, dito sa pilot at saka mga yung coupling nya. Tumicture lang talaga na ano, tama yung pagkakagawa namin.
Sige, tignan nga natin sa loob muna. Para malaman natin kung ano. Buksan mo yung sasakyan, Han. Anuin mo yung ilaw. Kung check natin yung ilaw, mag-hazard tayo, check natin, double check natin lahat bago tayo lumarga para malaman natin kung may lights tayo sa loob. Ang dami namang mga insekto rito. Ano ba daw ang anuhan, ang recall ng RV na to? Yung malaking bintana. Saan? Yun. Yan, ito. Ito pala ang recall. Ano daw, bakit daw re-recall yan? Hindi ko alam. Di ba dati nilagyan nila ng ano yan? Pero may ilaw. Galing sa sakyan natin yan? Ibig sabihin, gumana yung... Ay, natanggal. Oh, natatanggal. Ipaayos nga natin to. Ay, tanggalin na lang kaya natin to, han? Hindi pa natin nagagamit eh. Hindi pa tayo lumalabas eh. It's falling down naman na. Ayan. Baba mo sa babahan. Teka, mabubutas itong ano. Tanggalin mo muna yung screw. Mabubutas yung ano. Mabubutas yung ano. Yung upuan dyan. Yung kanyang leader. Oh. Ayan. Baba natin. Ibaba lang natin yan. Wala ka na bang matutumba dyan? Baba mo yung mga yan. Yan lang sa baba. Lapag mo lang. Yan. Ganyan. Lapag mo lang dyan. Huwag mong ilapag mo lang yung mga yan. Yan. Sa baba. Sa baba lang itong mga to. Malalaglag itong mga to eh. Sa baba lang to. That's Lego. Ayun o. Let's leave this Lego. Just put it down. Put it down. Put it down. Put it down because we will drive. It will matatagtag. Malaglag pa yun. Masisira pa yung floor. Okay. Super guys. Wala naman akong nakikitang tayo ng mga daga rito. Yes! Dito, okay. Sarado natin to. Dito lang sa baba itong mga to. Alright, let's go. Let's go. This stinky. Okay na yan, Han. Huwag mo nang tanggalin. Hindi, tanggalin. Lalaban ko. Okay, tanggalin mo yan. Naka-start yung ano doon? Hindi pa. Pero nakakonekta na, no? Tignan nga natin sa ano. Pagka nandun ka, ipreno mo nga paano yung preno. Tapos titignan ko kung may ilaw tayo sa labas. Pagka inapakan nyo yung preno, kailangan makita natin yung ilaw. Left and right yan. Kandado niya ba ito? Yun. Doon na natin to. Right signal light, left signal light. Okay, o yun. Nag-brake na siya, o ni-start niya. Left signal light. Okay, hold on. O mayroon siyang signal light sa ano guys, sa pilot, tapos dito sa ano rin. Meron din siyang left signal light. Right signal light. Tako sa kabila. Right. Right. Right signal light. Gumagana yung right signal light niya sa ano, pilot at dito. Yan. Brake.
Break! Yan. Gumagana. Dalawa. Hazard mo, hazard. Ilagay mo ang brake dito ba? Hazard. Yan. Gumagana sila, hazard. Nag-aside? Oo. Ilagay mo yung brake dito, yung timpla ng brake. Hindi niyan nabago. Yun na yun, Han. Hindi wala dito. Oh, walang nailagay eh. Kasi hindi ka pa Han. Hindi ka pa nag-brake. Sige. Hindi mo malalaman yan pag nag-brake ka. Ilan ba? 0-0? Mga 60 yan. May Wala adjustment dyan. Mamaya pag tumatakbo tayo. Ayan. I-atras mo muna. Atras mo muna. Abante. Diretso lang muna. Gulong. Tignan ko sa kabila kung kung kumikilos yung nagro-roll yung Sige, abante. Atras. Four wheels ang gamitan mo kasi parang lubak diyan eh. Four wheels, okay. Isa lang kumakahig eh. Yung snow? Hindi malubak kasi, okay. Snow ba? Snow? Okay, snow, Bante. Alright you guys, ayan. Nailabas namin. Natanggal na naman yung brake. Kasi nga kaya kailangan natin yan Han, yung sabihin sa kanila na Pagka kulang yung wire. short ang wire, short. Kasi gumigilid tayo. Ayan, mapagka kada kanan, babayin na lang natin, ireklamo rin natin yan. Sige Han, punta ka doon sa right and right, tatitignan ko yung preno natin. Left. Left. Sa sasakyan. Okay, doon sa kabila. Right. Ang gumagana. Preno. Hazard. Yun. Ayan guys, tignan nyo. Talagang hirap kami nakalabas eh. Pinyersa ko talaga eh. Itong mga ito lumubog na nga kami nasira tuloy yung damuhin. Niyagyan ko siya ng kalang, kinaya niya. Ito paano. But anyway, tara. Dali na natin ang truck dun sa ORB dun sa Four Season para maano na yung problema na yan. Sige Han, iabanti mo nga konti. Tignan ko yung mga gulong. Atras. Sa ilalim. Abante. Sa ilalim. Hop. Okay na. Yan. Tingnan natin itong mga rito. Baka mamaya malfunction, tanggal. Alright. Tarahan. Dahan-dahan na kada liko ka, kunin mo lahat, ituturo ko naman sa'yo. Kunin mo lahat ang mga ang mga ABS, mayroong nag-warning siya eh. tire pressure. Okay lang, kaya mo na yan. Hindi tire pressure, ABS yan. Yung mayroon kasing nakakonekta sa liko. Hindi dapat ganyan yun ha, siguro. Natin maigi Yung brake ganyan, 11 lang yan. Sige, mo muna. Merong adjustment yan teka. 65 ba, 80? 35, natin. Baka mo maigi.
Ayan. 35 lang daw? O sige, abante mo. Delikado ito. Bakit Yan, tapos preno. Ilan yan? Oh, yun. Pumapalo siya ng 67. Tignan mo, abante mo tapos magpreno ka. Abante mo, tapos preno ka. Oh, yan. Okay na yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang kasi may mga kurbada dyan. Ang guys si Mrs. na ang driver. Titreningin natin ito. Para pag lumabas sila kayang-kaya na niyang imaniho itong RV namin. Halos hindi kami makalis doon. Paano? Lubog kasi yung... Hindi, sabihin ko na lang sa'yo, Han. Hidingli, kamo na lang. Halos hindi. Kunin mo lahat dito sa gilid. Dito. Kasi may RV ka. Kunin mo lahat dito sa gilid. Titignan mo, baka mamaya malaglag yung offset mo sa... Ano? Dito, kapag kumakaliwa ka, walang ano yan, aberya dyan, wala kang problema dito. Baka mamaya malaglag yung RV natin dyan sa ano. Kakanan ba tayo? Kung kakanan tayo, sagarin mo dito, sagarin mo dito sa left side, tapos pa ganun. Dahan-dahan ka lang. Yan, kasi may offset ka dito, malaglag yung trailer mo dito sa ano. Yan. Kita mo yung trailer mo? Tignan mo yung gulong, makikita mo yung gulong, malayo Make sure. Dandahan lang Han, kasi may RV ka. Pag nandun na tayo, babayin ko, baka natanggal na naman yung kanyang ano doon. Baka matanggal na naman yung ano natin doon. Yung cord na yun. Maiksi masyado. Wala siyang play. Saan tayo? Left dyan? Okay, kung left tayo dyan, alam mo what to do. Avoid mo yung trailer mo malaglag sa ano, sa ditch. Pag nalaglag kasi wala na, magpapatowing niya tayo yan, tapos nagastos. Titignan mo habang nagtra-transition ka. Yan. Yan. Tapos bumalik ka rin ulit dito sa area mo. Mga dumi yun, dumi sa ano. Meron parating? Okay. Anong oras na? 1:44 na. Okay. Let's go. Bagay, are you okay? What's out with your gutter there, We have the RV. Yung RV natin dyan sa likod, naku po. Ayan. Kahit hindi mo nasilipin sa likod, basta makita mo na dyan yan. Ang mata mo, mabilis. Doon dyan sa side mirror, tsaka dito sa harapan mo. Dahan-dahan lang, kasi may kasalubong ka. Ayan, dahan-dahan lang. Kasi ano, paunahin mo na lang siya, gumilid ka lang ng konti. Ayan, paunahin mo lang siya. Ayan. Kasi hindi ka sanay mag-drive ng may trailer Kaya kailangan be aware ka. Mamaya, pagka nandun na tayo, gumilid ka doon, check natin yung likod. Ayan guys. Bago tayo makarating ng highway, double check natin lahat. Do not leave your hazard unattended o signal light. Kailangan mo yan, walang ano yung trailer mo Kaya nga titignan natin Han. Wala na yun sure. Tanggal na yun no? Lumiko ka nga lang dun sa ano, tanggal na. Dito na ba tayo? O doon pa? Hindi pa to highway. Hindi pa to highway? So ibig sabihin yan, may brake yung trailer niyan. Oo, nagbe-brake na preno yun. Kasi nandyan nakikita mo 65 yun Pumapalo siya ng 65. Ngayon wala na. Oo, kapag natanggal yung ano. Wala yan, for sure.
Yung yung cord nun. Na kailangan babayin natin. Going, Mom. Isang likodan sa highway. Let's go home now, bake. Then why do we have the RV? No, we have to bring the RV into Four Seasons. Why? Because we need the RV to get fixed. Because there's a recall for RV, okay? Okay. You understand? Yeah. Okay. That's good. Mami, ha? Trailer driver ka na, mami. Trailer driver ka na. Anak tiluna. Matututo at matututo ka. Ayan. Hindi mo maraming nalaglag dito, ha? Huwag masyado kasi maluwag naman. Huwag masyado. Kasi kakainin mo naman yung kabila dyan. Mababangga mo lang. Huwag masyado. Basta enough lang na mayroon kang space at hindi malaglag yung trailer mo. Yun. Dude, it's gonna fall. Yes, sir. Hindi, kasi nung nakaraan, windy. Mahangin nung nakaraan. Ang lakas ng hangin. Kaya ano, tandaan mo, ang panghila mo ng RB is nasa 90 ka lang, han. Huwag kang magmamabilis pag may RB ka. Kasi itong pilot natin, lalo't may mga kasama pa tayo dati ng mga bata, nandito buong pamilya natin, mabigat, kaya mahihirapan siya. Eh kung kukunti lang kayo, maganda nga dapat kung may maliit pa kayong sumusunod, may RB, ayun, magaan ang panghila. Kasi itong pilot naman, pwede nyo namang i-haul itong RB natin kasi design naman ang pilot sa 35 sa 3500 libras na hihilain eh. Pero kapag madagdagan na ng mga sasakay, ibang usapan na yon. Hindi na pwedeng maraming sasakay dito sa loob ng pilot kasi mabigat na. Ayan, dito na tayo sa highway. Pagka itabi mo lang dito sa pero idiretso mo muna. May meron doon. Plagpasin mo lahat siguro yung mga yun kasi hinto rin naman tayo eh. Lapit masyado yun. Oo. Teka, bababa ako. Pagkatapos nung pinakahuli siguro, tignan ko yung sa likod muna. Oh, natanggal nga. Tanggal. Okay. Huwag sana malaglag ang Hasa okay, sama. Hop. Pagantay ka. Natatanggal talaga. Natatanggal talaga. Tanggal. Pagka maiksi kasi kapag lumiko ng kaliwa, lumiko ng kanan, tatanggal siya. Hazard, han, hazard ka nga. Hazard. Double check ka ron. Hazard. Ay, wala. Wala siyang ilaw. Hazard na. Walang ilaw, teka. Hindi ata nasiksik. May tip ka ba, Han? Oo, meron. Yung ganyan? Ito nga, dito nga dapat natin tip, oh.
Tignan mo sa likod, Han, kung may ano, may hazard. Meron. Hmm? Meron. Yan, dyan pala ititip. Sige. Hmm. Hmm. Tara. Kapag ka mamaya, titignan ulit natin pagka ano. Make sure walang sasakyan, ha. Meron sasakyan? Iabante mo ng konti para makita mo yung side mirror mo doon sa gilid. Yan, ganyan. Huwag kang papasok agad-agad. O, yan, nakita mo? Minto ka. Kung wala, diretsyon mo. O, hazard. Delete so that you let them know na nag-slowing down ka. Yan. Tapos pag naka-pick up ka na ng speed, mga 90, 70 ka na, tanggalin mo na yung hazard mo yun. Okay, guys. Kaya lang, guys. Siyempre, tuturuan natin ang asawa natin para mag-drive ng trailer. Importante yan. Hanggang 80, 90, 95, mga ganyan lang speed mo na. May trailer tayong hinihila. Right you guys, ayan, malapit na tayo ngayon sa Perimeter Highway. Kapag ka makita kang bump na ganyan, Han, slow down. Malayo ka pa lang, dapat nag-slow down ka na. Ayan. Diba kumakagat naman yung preno mo sa ano, sa RB. Dandaan lang. So, anong pakiramdam mo pag nagdadrive ka ng RB-han? Parang okay lang. Basta importante pagka may trailer ka, hindi ka pa sanay yung speed. Huwag mong isipin na parang kotse lang na wala. Dandaan ka lang dito. Tignan mo lang yung ano, kasi roundabout to. Yan. Slow down ka lang. Please drive to highlighted route. Natanggal siguro naman yung ano. Bakit? Hindi naman masyadong maliko siguro. Kakanan tayo dyan. Kaya doon ka lang sa may gilid. Wala nga, bagong daan ito. Tama ito. Ha? Bagong gawa kasi ito kaya ganyan. Ayan, bumalik na siya. Oh, pero kakanan ka rito. Ba't ka nandito sa left? Kanan ba? Oo, kanya right oh. Ayun, makikita mo naman, predict mo naman eh. Oh. Pagka ano, anticipate mo rin. Malayo pa lang, titignan mo na rin kung kakanan dito sa dulo, ha. Slow down.
Kasi nandyan na yung kurbada. Slow down. Kurbada na yan. Yan. Basta huwag ka lang magmamadali, lalo na pagka yung magkukurba ka yung ganyan. Kasi andyan yung jackknife eh. May tendency kasing ma-jackknife ka eh. Please drive to highlighted route. Ay, tabi mo rito. Tatitignan sa hazard ka lang. Tignan ko sa baba na naman. Ay, likod. Baka mamaya natanggal nga yun. Huwag mong ipasok. Huwag mo nang ilaglag dito. Hindi, maluwag naman. Huwag mo nang ilaglag. Huwag mo nang ilaglag dito sa ano. Yan. Yan, nandiyan pa. Ba't pag meron ba dyan? Meron ba yung Yan ano na yan? may number eh. Hindi, ibig sabihin minsan kasi nag-ano pa rin naman yan kahit ano eh. Oo ka. Oo. Hindi siya natanggal. Ikutan ko lang sandali since nandito rin naman na tayo. Ay, naka-may preno. Picture lang kasi natin lahat ano eh. Lahat gumagana, lahat perfecto. Dahan-dahan ka lang Han pagka yung ano, pagka alam mo maluwag naman ito, pag maluwag naman ito, hindi mo na kailangan ilaglag yung trailer mo dito kasi minsan pag malambot yan, nako po, hindi ka na makakawala dyan. May posibilidad pa na malaglag tayo dyan. Sige, dahan-dahan, tignan mo muna yung likod mo bago ka pumasok. Ganyan yan. Ayan. Kung wala, tsaka pumasok. Signal light kasi magmamerge ka na dyan. Diretso lang. Bibigyan ka naman ng mga yan eh. Hindi. Oh, slow down. Yun. Wala na, tama yung ginawa ko eh. Di, tama naman yan. Wala nang ibang ano yan. Brandon. Didiretso na yun ng Brandon. Ba't ang layo na? Eh bro, hindi tayo pupunta ng Brandon. Pero way ito, papuntang Diyan lang tayo, andyan na yung ano. Hidingly, oo, kung bahala. Ibig ko sabihin, itong inilagay ko dyan sa GPS natin, Hidingly, pero yung exit natin, way to Brandon. Papunta dun sa ano yun. Ayan guys kailangan ko pa rin si Mrs. Para sa ganun matuto siya. Lahat naman tayo, hindi naman tayo sumampa sa isang bagay na alam na natin lahat eh. We all have to learn somehow. Yan. Tuloy-tuloy lang tayo. Alright, yan guys. Kita mo hideout, naglalabasan na yung yung mga RV, mga camper. Mga taon magpupuntahan na yan sa sa camping. Siyempre summer susulitin. Ayun guys, dito na tayo sa dito na tayo sa Trans Canada Highway 1. Make sure mo lang na yung trailer mo doon, nakikita mo naman ipasok siya sa guhit Pasok ba? Diyan sa side mo. Pasok din? Okay, very good. Very good. Matututukan kapag makinig ka lang sa mister mo eh. Pag makinig ka kay Lakay, matuto yan. Mamaya na, pagka umabanti na doon, tsaka mo na kunin yung left signal. Ay, doon. Malayo pa naman eh. May 5 kilometro ka pa bago umano doon eh. Pag malapit-lapit na, pagka walang kasi marami pa naman pagkakataon dyan, kasi marami pang stoplight dyan, baka abutan sila. Doon mo pasukin. When it's safe to do so lang. May trailer. Ang hinihila mo? Hindi, yung truck sumunod din. Okay. Camper din?
Hindi, trailer. Oo, trailer. Commercial, semi. Okay, so lapit-lapit na tayo sa Four Seasons. Ayan o, mga camper dyan guys ha. RV. Ang distansya ni Mrs. okay. Speed mo ha, watch out mo yung speed. Ano haan? Kaya? Nasabi ko na nga ako eh. Magtiwala ka lang kay mister mo at matututo ka. May ibang mga truck driver na baguhan eh. May mga training din naman tayo eh. Natuto rin naman kahit pa paano. Eh, siyempre ikaw pa naman eh. Hihilahin mo yung trailer natin kasama ang mga bata kung sakali eh. O ito yung likod mo, yung RV mo doon ha, sa may gulong. Nakalimutan kong sabihin siya, tuloy nagulat ako. Kaya mo? Oo. Kinabahan ako doon eh. Akala ko guys, Kasi pagka sasabit si Mrs. yung Hinila mo. gulong niya doon sa may yun ang lagi mong poste. titingnan sa likod eh. Oh, ano na? Yun ang titingnan mo lagi sa likod. Oh, okay. Ayan, may ano diyan ha, may ano diyan, malalim diyan. Oh, signal light. Ay, yes, signal light. Four Seasons na tayo. Okay, baka mamaya malaglag tayo dyan. Please drive to highlighted Laki-laki. Laki-laki ba? Tugis na yan. Pwede. Mayabang ka na eh. Laki-laki na daw ha. Dito na lang muna siguro sa gilid na yan. O dito. Dito na lang, dito. Dito na lang muna. O, diretso mo doon. Kahit saan na lang dyan. Dito muna natin i-park tapos tanong natin saan banda. Oo, i-straight mo lang muna yan. Tapos pasok tayo sa loob. Diretso mo. Nakaharang tayo rito eh. Diretso mo sa mga sasakyan na yan. Mas nakaharang tayo dito pagka alisin sila. Oo, sige. Dito na lang muna. Oo, Okay. Hindi naman naalis yun. Alright, tignan natin yung likod nun. Baka natanggal na naman yung ano guys, ilaw. Ay, lalaglagan ah. Ah. Ay hindi. Hindi siya nalaglaghan. Kailangan lang yata ng tali yan. Alright guys. Andito na tayo ngayon sa Four Seasons. Oh, ayan. At papasok muna sa loob. I-report namin kung saan namin i-drop tong trailer. At sasabihin na namin yung mga issue. Dalhin natin si Baki sa loob. Okay, come on. Duct tape lang pala. Oh, duct tape lang. Okay, come on. Okay yan. Para may baba natin kung saan nila gusto. We're good. Yeah, we're good. Thank you anyway. Hi. We want to bring our RV here for the recall. For the window. If you go to the service desk over there, they can help you out. Thank you. Now you're in the vlog. Hi Bucky, are you okay? Hi, Bob. Hi Bob. How you doing? We're good. We're bringing our RV here for the recall. Oh, I thought you brought it to trade it in. No. Not yet. We just got last year. We don't just You remember me, right? Friends of Brelan? Okay. We did not even travel yet. Oh, is that right? Yep. This is the first time we Since we bring we get the RV here, Okay. we put into St. Laurent. We never
we never move. Oh, really? Okay. Yeah, we don't have any time. All right. But they always went in there because there's a lake in there. We have the property there and there's a lake. They always go in there too. Nice. Yeah. Nice. All right, yeah, these folks will look after you right here. Yes, thank you, sir. Thank Have a good day. Okay. Thank you again. All right. Okay. Okay. Hi. Hi, good afternoon. Okay. Sure, sure. Okay guys, dito tayo sa loob na ng service employee. It means dito sa Four Seasons right there. Siyempre nandito yung si Bucky. Siyempre ang yung lingkod lakay. Sit down with mommy. Antayin lang natin guys. Kasi busy pa yung service. Alright, so this is for the window. Yes. The recall? Oh, okay, yes. Sure. We also have the concern about our RV. We don't use the heater, but the heater is not working. It's not heating. And when we get the RV, the first day, this one ripped off. So yes, it's underneath. We did not move the RV yet. Just today. This is your sheen pad. Nope, never mind. It's not a sheen pad. It's I underneath. saw the wire coming out of there. That's what it was. I don't know. You know that come from, but underneath we cannot go underneath because it's it's dirt in there though. Yeah. And there's a cut. But before it's just hanging that before only. Yeah. We'll look underneath. We'll find out where Oh, this yeah. came from. Yes, sir. Thank you. What is your The concern? heater and then the cabinet. And there's a cabinet also, the one that's in the top in there. So It's moving when we first get the RV. It's moving. The and lock? then now it's fall down. Like Oh. yeah. It came off. It came off, yeah. Yeah. The first screw it came off, so we came Remove it. Remove the whole thing. Oh, you hooked the whole thing off Yes, so it wouldn't it's- cause damage? yes. Awesome. Good job. And yeah, so the recall, yeah. Yeah. You remember we last time, right? Yeah. Okay, thank you. I do remember. Okay. KZ, right? The front glass? I think so. Is that right? Yeah, that's right. Yeah, I remember. Oh, we bring it here. So when do we get? Where do you want us to? Where are you guys on the side here or over here? We're just Or in the in the front. Over front? there? Okay. Let me. Okay. With the demo technology. Something called demo tech. So it's since I'm a truck driver, so basically, if you guys done with it, and then you just let me know probably about, because I'm going to a trip for probably 1 week or and a half. So by the time probably you're done, then you're just gonna call us. Okay. My wife is not yet know how Yeah, to drive for the not RV yet. Are you sure? Yeah, because since we take that RV, we never travel. We only park in Saint Saint Laurent. Laurent. And this is the second time to travel because we don't get a chance. So we always park in there. So when one is done, let me know. So when I come back, then I will take it. Our pleasure. Thank you. We'd be glad to do that for you guys. Thank you, sir. No problem. Now, we'll park the car. Oh, Jen's gonna show you where to park it. Okay, I'll sure. call the demo guy after. You're gonna wait outside? Because you have other concerns, I'm gonna print off the Oh, okay. work order. Oh, sure. Oh yeah. I think that's it for now. Yeah, those are the concerns. We get last time. Okay, perfect. Okay, just wanted to I chat. remember when you guys were here, you guys were filming the video. Yeah, I still have doing the video here right now. Awesome. Some people watch it. Yeah? Like, I think it's more the views that we have right now. It's around 50K. Really? Yeah, and also Wow. yes, the concern that I have also is the cord from the RB and goes into the pilot. Yeah. Yeah. I think it's too short. So when we do a right turn, it fall off.
Yeah. We'll look into that. They come from factory at a certain length. Every time we find out that when we take that and we went in there because there's a tight curve here, Yeah. and then every time we do a curve and it's because you have to take at least a curve and then it fall off. Interesting. Oh, yeah. Interesting. You can see later if I'm you. gonna step out there for you. Yeah. Hi, can I get that demo technician to the front, please? That's one thing our concern though, and that's it for now. So I have the piece from the underbelly. Oh, you're recording. Yeah, it's following myself for now. Yeah, okay, so you wanna go in the video? No. Oh no, okay. It's all good. They don't wanna go in the video this time, but it's okay. We're doing the YouTube thing. Is that okay with you with the speaking thing in the video? Oh, okay, all right. Because if you don't, I can remove it. It's all good. Okay, sure. The disconnect. We don't want to put it back and then we mess up. So can you just Reconnect it. reconnect it and then I'll take picture next time so that I know, because in the winter we did not choose so that we don't want to get damaged the thing. Na-unhook na pala. That's quick. So guys, perfect. Okay, don't go just yet. Okay, don't go just yet. Okay. Not just yet. So here's some. Yeah, it's a little short. Yeah, no, you are 100% correct there, sir. Okay, so they gonna add a little piece, I guess. I'm going to Probably one something like that, right? No, Oh, okay. no. I'm gonna go in for a replacement. Oh, okay. Thank you, sir. Yeah. The only reason why I say that is because it is way too short. Yeah. You need about this much more length on there. Yeah. So it has a little bit of slack. Yeah. Because yeah, you're right. You turn, it's Yeah. gonna pull it It's right full. That's every Yeah. time we go down, and then what happened? When we know that we go turn, up. and then we have to put it back. The main 7 pin. Bigyan mo I got you. It's Susi. too short. Lang. Kasi pupunta sila dito eh, mag-ayos na ano. I need you to unlock your trailer. That's all I need you to do. Okay, here. Give the susi sa kanilahan. Where do you want these? Here, sir. If you can put it here. So the part that came off is like right underneath. Yes, that's there? what's Oh yeah, it for. underneath in the trailer. Yeah. So you have your 2 tanks underneath Yeah. there. Your front tank is what they came off. Oh, Okay, so you wanna see? Or you got it? You guys got it? Okay. Now, so probably we're gonna keep going now, sir. Thank you. Okay. Vaseline leak connectors. Oh, where would you like your Yeah, underneath probably. just in here? Yeah, just in there. Oh, it's locked. It's locked. Mayroon ba silang pang-lock dun sa loob? Alright guys, ayan, na-drop na namin yung camper dito. Mabilis pala sila dito. Sila na mismong nag-drop. Hindi ko na masyado silang kinuhaan sa mukha kasi sabi nila, okay, it's okay. Pero okay naman sila eh. Alam nyo naman eh, nagbebenta sila ng ganyan. But anyway, nandito na lahat yung RV. Andito na yung RV at nasabi na namin yung concern namin. Kaya iwan na lang muna namin, balikan na lang yung stop. Alright sir, thank you very much. Have a good day. thank you. Ikaw naman, Okay. German. Ako na? Ano ba yan? Bandang huli, ako na pala magdadrive ng RV, ng pilot. Natuto na kasi si Mrs. eh. But anyway, yan talaga. Di ba Han? Kaya ba? Kaya? Pusin na natin ang video na to at next time na naman. Ano, diretso na ba tayo kunin mo ng mga bata o mamalingke? Hindi ko, daanan na natin muna yung mga bata. Pupunta rin sila sa bahay, pero daanan natin sa bahay. Ano pupunta sa bahay? Susunduin na yun, hindi na natin kaya eh. Oh, okay, sige. Alright guys, ayan, drop na namin. Thank you for watching, no? At once again, maraming salamat. Help me out na i-share ang video ko para lumaki tayo. Para sa ating lahat nito. Yung bagnal daw, anad ka na yun. Thank you guys. Peace out. Bye bye honey. Bye bye. Until next time. Lakay Pinoy Tracker.